ganun pa talaga. Dapat may din yan. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today I will make a sandwich pizza. Ayan. Ang gagamitin natin itong Del Monte sweet pizza sauce, ham at cheese. Yan lang. Very simple para sa merienda natin. Kailangan i-order muna natin ang ating oven. Okay. So, lalagyan natin ang oil yan.